sa araw na ito. Nakasama ko ulit po. Nakita ko na po si ate at nagpapasalamat po kasi guys sa tagal-tagal ng panahon na hindi kami nagkita. Ngayon po nakita ko na siya. Sobrang saya ko po kasi hindi ko po alam na may ate ako noon, pero tinanggap ko na sana makita ko yung tuloy natin. At alam ko naman po na hindi mo kami pababayaan sa araw na mga kilala ka namin. At alam ko naman po paparamdam niyo po sa amin na may kailangan pa kami gawin. At alam ko naman po na susubaybayan niyo po kami sa mga gagawin namin. At kayo din po ang maghahari sa buhay namin. Alam ko pong itong pagkain namin na sa harapan ngayon ay gabayan niyo po para sa ang kalusugan namin. At alam namin po hindi na ito magiging, hindi po kami masagiging sagabal sa mga aming gagawin. At kayo po ang mga gagawa ng mga kung ano ang tama para sa aming buhay. Thank you, Panginoon. Sa iyo pa po rin magsamba sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Yes. Hello mga fama, yan. Welcome back to my YouTube channel. Team Kalingap Dance. Shout out. Magandang tanghali po sa lahat na kayo from Kanizan. Shout out po Team Bulig, Karipa Community. Shout out po. Shout out po sa aking mga sponsors Pam Kanidjan. Ayan, shout out Ako naman ngayon bilang isang president ng Karepa, ako po yung mag-a-announce kung sino reactors na nakapasok dito sa Karepa. So, congratulations sa lahat ng mga nakapasok dito. 100 po ito lahat, kasama na yung mga officers. Pamka, Nizan. Ayan, panibagong araw, panibagong reaksyon na naman ang gagawin natin ngayong araw na to. So, ngayong araw na to ay reaksyon na natin ang pagsama ni Joanna, yung sa paggala nila ng kapatid niya. Ayan, ginala sila ni Kalinga Prab, ano? Pero bago po ang lahat, gusto ko po muna magpasalamat kina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalinga Prab. Ayan, huwag nyo po sanang kalimutan na subscribe nyo po ang mga channel nila at don't skip ads po. Yan po lagi ang sinasabi namin, mga reactionist. Ayan, kahit naman di siguro reactionist, kung baga kung isa ka sa mga sumusuporta sa mga kalingap, ayan, don't skip ads po sana, para naman po sa ganung paraan ay makatulong tayo din sa kanila. Ayan, ayan, re-reactionan po natin ang pagkikita nila ni Mark at saka ng ate niya si Joanna. Hindi po kung wala pong channel si Kuya at wala pong si YouTube hindi ko na makikita siguro si ate. Kaya thankful talaga. May Purpose ng channel natin. Siyempre, si God ang may dahilan ng lahat ng ito. Yun, tama. at may Kaya thank you tayo kapagad. sabi ni God. At thank you rin tayo sa mga tao naging inspirasyon para magkita tayo. At naging instrument. Thank you po sa mga viewers na. So ayan po, no, napakasaya at napakalambing ni Mark sa kanyang ate. Syempre, nandyan pa rin yung parang naiilang ka kasi nga 15 years pa naman na hindi kayo nagkita, 'di ba? Syempre hindi pa kayo close na close. Kumbaga, pero pinaparamdam ni Mark ng ang kanyang pagmamahal doon sa kapatid niya, doon sa ate niya. At napakagandang tingnan, no, na kahit na hindi sila kumbaga hindi sila nagkasama ng matagal na panahon,
hindi si Mark ay hindi siya naiilang sa atin niya na lambing-lambingin niya yung ating ayan ang pinaparamdam ni Mark no na mahal na mahal talaga niya yung atin niya. So, ayan. Thank you so much po sa panunood sa aking reaction. Kahit short reaction lang yun. Kasi nga, yun, masaya naman tayo na nagkita na yung magkapatid. Pero sana, kasama sana yung tatay, kasama sana si yung papa ni Mark, si Michael. Para naman po, happy talaga. Happy bonding sila, mag-aama. Ayan. So, sana sa susunod kasama na si Papa, no? At, ayan, shoutout nga po pala sa mga Karipa, ayan, Tugs Community, at Unicap, ayan, team ko, Team Bulig, ayan, shoutout din po sa mga admin, ayan, para naman po sa mga bago pa sa aking channel, huwag niyo po sana akong kalimutan na suportahan din yung channel ko at salamat din sa mga nag-support na walang sawang nag-support din sa aking channel. Ayan. At don't forget po na sana at hit nyo po sana yung notification bell para naman po ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na gagawin. Ayan po, thank you so much at dito ko na po tatapusin ang aking reaction. Bye!